we're here and we're back. Kung natatandaan niyo tong babaeng to, siya yung Diyosa na napadpad sa vlog ko nung last, I don't know, kung kailan yun. Basta yun. But ngayon, hindi ko na siya may-make-upan. Kasi, maglalaro kami. Paglalaroan niya yung mukha ko. Hindi niya po alam mag-makeup. Honestly. May twist po ang gagawin namin today. But before that, please like, share, and subscribe to my channel for more videos. Tol, handa ka na ba, Tol? Anong una? Handa. May sabi. Okay. Ganito yan. Wala na yung sponge. Oh? Huwag kang magkano. Para kang make-up ha. Make-up. Parang make-up na, Tol. Ganito yan. Uy, bubunot. Ay, hindi ka na lang bubunot. Ganito na lang. I-share yun to, eh? Oh my God! Ibibigay ko kung ano yung gagamitin niya. Tapos pipikit ka. Tapos hahawakan niya yung mukha ko or yung parte ng mukha ko na lalagyan niya ng product. Yun. hanggang sa matapos siya. Tapos pagkatapos siya make-upan, ayun, ipapakita na namin yung final look. Wala kaming magawa ngayon kasi umuulan po sa labas. Pupunta sana kaming, tawag dito? Pupunta sana kaming Diplomat Hotel. Andito kami sa Baguio ngayon. Sa kasamang palad, umulan. Yun, wala kaming magagawa. Kundi ang maglaro. Okay, let's start. Hoy, wag kang mandadaya. Okay. Kitang-kita nyo naman doon. Huwag siya nandadaya. Okay. First is, okay, lalagyan ko ang kamay ko. Tapos siya na lang po yung, oh my God, maghahalo at magka-cover sa mukha ko. And wait lang. Okay, ito na po yung foundation niya. Pala. So, bibigyan ko siya ng ganito para medyo hindi naman siya mahirapan. Okay. Ito yung kamay ko tapos ididip mo siya dyan. Tapos ipunan mo sa mukha ko. Sige. You can do both hand. Or, no. Okay. Wait lang, ano ka na. Pikit ka na. Huwag ko man nadaya. Yes, bigisan mo lang. Mulagyan mo pa, wala na. Hindi ko rin nakikita yung kalalabasan muna kasi wala kami sa lamig. Ginusto mo to. Sa leeg! Yan! Huwag ka munang didilat, huwag kang didilat kasi make-upan mo na ako. So, ako na lang dito. Okay, pinahid ko na lahat, guys. Go! Oh, i-blend mo naman na maigi. Gano'n ka. May improvise na tayong blindfold. Nag-blend mo na, Tol. Bakit yung kamay mo nandyan? Okay. Galing Parang pinunasan mo ulit Parang nawala rin yung foundation. Okay. Okay, we're done. Okay. So, next is itong concealer. Huwag ka muna didilat, huwag ka nang didilat. Ganyan ka na lang. So, naglalagay ako ng concealer dito, tapos siya yung maglalagay sa mukha ko. Okay. Go! Yan. Wait. Ito. Andyan lang siya. Yan!
ipunta mo sa baba ng eyes ko, sa mga eye bags. Ay, kapatid ko na mahuki. Okay. Alright. In fairness, sige. Tapos itap-tap mo lang siya. Ganyan. Sa kabila. Okay. Now we're done. Huwag kang didilat. So, pumunta na tayo sa... Magkikilay na tayo, tol. Ayusin mo tong kilay ko. Alam nyo naman sa akin, guys. Oh. Ito. Ayan. Yan. Ito yung brush. Dalawa yung pangkilay ko kasi pang brush. Hindi yan pang brush ng skin brush. Tapos pang kilay. Ito kasi liquid siya. Kaya... Ewan ko kung anong magiging resulta. So, go! Kapain mo na mabuti yung kilay ko, ah. Gandahan mo. Diyan sa tip muna. Doon. Sige. Yan. Go! Sa kabila naman tayo. Okay. Guys, pinapolish na talaga, no? As in, parang ayaw niya talagang magkamali, pero naka-blindfold naman siya. Okay. Yan. Brush mo na. Huwag kang nadilat. Ha? Magiging bulag ka pagkatapos ng vlog na to. Sure. No! Wala akong piso! Kailan. So, we're done to our kilay. Ito pang kinalabasan. Hindi ko po makikita kasi wala kaming salamin. So, magugulat na lang din ako mamaya. So, our next is down to our eyes. So, papatungan na natin siya ng black agad-agad. Close your eyes. Dito sa baba, tapos mag-lang. Go. Ito na po yung eyes ko, pero papatungan nyo ulit kasi smoky eyes tayo. Okay, go. Ito lang sa gilid, yung mas madark. Gilid, yan. Okay. Okay lang. Last. Uy! Ulan. Masok. Sakot ka. Bilang gilid. So, ito na siya. Hindi ko alam kung anong pinalabasan. Pero, kaya na po yung nakakakita. Umuulan. Okay, we're done. To our eyes. Oh, that's our eyes. So, magli-lipstick na po tayo. Nawawala po yung pang dito natin, pang blush natin. So, ganito na lang tayo. Magli-lipstick na lang tayo or cheek tint. So, ito siya. Cheek tint, ah. Balik tayo. Cheek tint. Okay, we're done. Last part of this video is the lipstick. So, ano ba ang lipstick? Ito. Pakak na lipstick. Okay, ito na siya. Lips ko, ayusin mo. Okay na.
siya yung unang makakita. I mean, kayo yung unang nakakita, tapos siya yung pangalawa. So, eto na. Oy, excited ka na ba? Oo. Excited ka na? Okay. Okay. Ah! Magtatakip ako. Tapos, okay. Bilang ko ng 3, tapos, tingin ka sa akin. Okay. Okay ka na? 3, 2, 1. Oh, dilat na ako. Kabilat ka na? Hindi pa. Bilat ka na! Bilat ka na! Pasensya. Ano? Hindi pa ka nagsalamin? Ayaw na action naman siya. Masaya ka sa ginawa ko sa mukha ko. Masaya ka naman. Okay. Okay. Masaya naman daw siya. Let's do i-montage mo ko ah. Isang dalagang Pilipina. May nakita kong isang babae, di ko malimutan ang kanya imahe. Isang dalagang Pilipina. May nakita kong isang babae, di ko malimutan ang kanya imahe. Ano ba ang iyong pangalan noong nakita kita? Ako'y So, we're done guys. And ito po yung ginawa niya sa pagmumukha ko. Ito po yung pasasalamat niya sa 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 makeover niya noon. Ito po yung pasasalamat niya ngayon. Ano? Sayang-saya ka! We're done for this episode, guys. Say bye-bye. Bye-bye. See you in our next vlog.